Kayo ang pom-pom sa passport kanina. Hi, Koa. Where are we going today? To the DFA. Mag-process na mi sa among passport. Yehey! Yehey! Good morning, guys. Today is a Thursday. Babalik na kami sa DFA. Actually, pumunta na kami doon I think 3 weeks ago. Pero may kulang sa requirements for COA. Kuhanan na namin siya ng passport because we will be traveling out of the country soon. Kasama namin si Ate Denden. Si Paco also will be coming with us. Nag-leave talaga siya for today, guys. Kasi gusto niyang samahan si COA. Cute kayo ang pom-pom sa passport ganihan, no? No. Very good. Ayo ikaw ni Smile, ikaw? Nag-behave rin ikaw dito, love-love? Kasi. So, tapos na kami sa DFA, guys. Mga mommies, postpartum nyo ba ganito din? May mga baby hair ako, guys. Biglang nagkaroon ng sobrang daming baby hair na parang bangs na siya. Ano to? Di na ako nakapag-vlog kasi grabe yung ulan kanina, guys. Nagmadali na kami pa uwi. So, right now, nasa bahay na kami and I'm just preparing for work kasi may work ako from 5 p.m. to 8 p.m. By the way, bago lang tong trabahong to, na-refer lang ako ng friend ko who is a VA. She gave me this opportunity. Kasi nung buntis ako, guys, super bored ako. Tapos, naalala niya lang one time, habang nagbubuntis ako kay Koa, I asked for a part-time job from her. Sabi ko, Ja, may ano ka ba? May kilala ka bang naghahanap pa ng VA kahit part-time lang? Kasi super bored ako sa bahay, guys. Alam niyo naman yung pregnancy journey ko na sobrang selan. Parang naghahanap ako ng gagawin kahit nakaupo lang sa computer, ganun. So, pinasa niya sa akin to kasi hindi niya kaya yung oras because she has 2 sons to attend to and yung oras kasi na parang 5 to 8 p.m. yun yung time na pinapakain niya yung mga anak niya. So sabi niya sa akin, Malaya, naalala kita bigla, baka gusto mong itry tong VA position na to. Ano lang siya, 3 days a week, tapos 3 oras lang per day. Super carry at super easy lang ng job. Pero minsan, napapaisip ako, bakit ko nga ba in-accept tong job na to? Pero again, naisip ko din na opportunity to earn more, diba? So, why not? So, ayan, may spare time naman ako since I have help in taking care of Koa. Andyan si Ate Denden. Ayun, grinab ko na lang yung job na to para more money. Pang-add na din sa, alam nyo na yun, mga expenses namin as a family. So, yun na nga, 3 araw lang to sa isang week. So, I have 2 days to do my content creation na job and pag-manage ng Cafe Malaya. So, super mom yan. Tapos, I still have time in taking care of Koa since 5 to 8 p.m. pa naman yung job ko from Tuesday to Thursday. Yung morning until the afternoon, yun yung ginagamit kong time para alagaan si Koa. Along with Ate Denden, of course. So, ayan. Life update.
posture and deep stretch class here at Evolve. How was it? It's a deep stretch. So karon mga pinami kay among mind kay wala pa na putkaw, but among body kay awake na. Hi guys, so ayan, pauwi na kami ni Paco. Perfect kasi umuulan ngayon. So naisip namin, gusto namin magmunggo at impilya. Hindi ko alam kung ano yung Tagalog ng impilya, pero parang yung fat siya ng baboy na napakasarap pag piniprito guys. At saka pinato yung adobo, yung uulamin namin for lunch. Time check pala, nasa mga 10:33 AM pa lang ngayon. At kanina, naghatid siya ng mga stock sa South Bus Terminal papuntang Simala. So ako naman nag-pilates kanina. So tsaka pag Sunday, yun yung mga masarap ulamin din, 'di ba? Mga munggo, yung mga utan Bisaya. Ayan, pero sabi ni Ate Chris kasi nilaga na niya yung munggo. So yun na lang yung sabaw namin. Munggo, impilya, tapos adobong pinatuyo. Ayan guys, excited na akong kumain. Hi my love. How are you? How are you? What are you doing? Di naman minakisag ko. Ayan na guys, so ito yung niluto nating adobo na may impilya dyan, tapos yung munggo, tapos may leftover pa kaming mga isda. Hi guys! So today is March 31, 2025, and if you've made it to this part of the vlog, thank you so much for watching the entire vlog mga sis and siaw. So quick update lang, hindi na kami super active sa YouTube. Pero naisipan kong mag-upload ulit kasi wala, dito naman talaga ako nagsimula vlogging. So itatry kong maging active ulit dito sa YouTube at ipakita sa inyo yung life namin ni Paco as couple. And of course, yung life namin with Kowa. Ano, may gusto ka bang sabihin? Oo. Kung ganahan mo makabaw sa mga update na mo ni Malaya o na nako, more active mi sa Facebook na Facebook page. Oo, kasi lately mas na-enjoy namin yung mga mini vlogs niyo, 'di ba? Kasi mabilis siyang i-edit, portrait style na videos at mga mini vlogs. Tapos ina-upload namin siya sa Facebook. Monetization. Oo. So yung pera. Tapos, itatry kong maging active ulit dito. So, sana suportahan niyo yung family namin ni Paco. Especially sa aming new life with baby Coco. Sa mga hindi pala updated, just in case, we're now married. So, ayan. Tapos, may isa kaming anak, si Kowa. Kasi hindi ko nga na-vlog dito sa YouTube yung
pagpanganak ko, yung civil wedding namin, hindi ko na vlog talaga. As in, sobrang busy ako sa life ng mga panahong yon at mas nag-focus na lang ako sa pregnancy ko at sa yung bagong buhay namin as mag-asawa. But yun na nga, thank you guys so much for supporting us, mga sis and si Al. And we hope to see you on my next vlog. Bye! Bye-bye.